Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Indian chicken curry. At With meron, egg. yes, with egg mga kapudibis. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayaw mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mahantam kay Kapampangan. Mahanta na po. Opo, mga na po. Cheers muna kami. Cheers. Ay, kanyaman. Ayan, kumusta po kayo? Yes. Ang sarap. Ito yung sarsa. Dami. Sige, iyak ko. Salamat. Uy, Diyos ko. Ay, sarsa pa mo, makapudibis. Ay, kulay. Oh, yaman. Damo na subutatang. Chicken. No, chicken. Yes, chicken. Ah. Ang unang subo ay para sa inyo, makapudibi. Mahanta na po. Manganta mo. Naman. Sarap. Ay. Singkamas. Ano ito? Ayan. Harap. Sarap. Sarap. Meron nag-comment. Sisipa ako naman. Maingay daw akong kumain, yung may tunog. Gusto na siguro nila ganito kumain. Try mo kasi. Hindi ko kaya. Talagang bumubuka ka talaga. Sorry po. O yung nag-comment na palit daw tayo ng lugar. Ganun talaga yung ano ka. Yung nag-comment na palit tayo ng lugar. Lalo na masarap yung pagkain mo po, Davis. Yung ano, may nag-commented na bakit dito kami magsubukan magpalit ng lugar. Hindi po pwede. Di pwede. Kasi pag nagpalit kami ni BBM, mas lalo kaming mahihirapan. Di naman po kasi ako kaluwete. Hindi rin ako ano. Mangyayari, magsusuntukan kami ni BBM. Sarap. Maliit lang talaga yung pwesto namin.
Kasi sinusundan namin yung camera namin eh. Dalawa kasi yung camera na ginagamit namin. Isang patayo at isang pahang. Yung patayo sa Facebook. Sa Facebook, di kami magkakasya sa isang frame. Kailangan namin magdikit. Kaya ginagamit namin camera, TV. Malaki. Malasa mo daw. Baka ano. Malaki yung... kaya pa nanood nyo kami, TV rin yung gamitin nyo. Para malaki din kami. Yaman. Yan na, nasagot na namin yun. Kain na tayo. Mga tapa. Kung ikaw po bisa manalbe ka rin sisipang mamangan. Biyak manalbe ko. Sino ba? Albenda kang mangan. Sa mic kasi yung mic. Oo. Naman po. Ay, Sige. Bala mo kaya na yung kaldereta ya. Pero atin niya pong kain niya. Ano kasi ito? kaka. Curry. Chicken curry. Ay, chicken curry. Curry pala. Chicken powder. Ay, curry powder. Bala po dito ang albenyo kayong kaya. Facebook. Datang Indiano la ba deta? Grabe. Sarap. Sarap. Sarap ng patatas. Patata. Sarap. Manyaman. Sarap daw. Mm-mm. Try nyo lang, masarap. May nagpapabate. Yan, shoutout natin siya. Excuse me. Ayan, shoutout po kay Martes Abentan, si Dayon. Pinapabati po niyang kanyang anak si Happy Birthday, Angela Faith, si Dayon, at sa inaanak niya na si Samantha Nictao. Ayan, 17 years old yung anak niya, no? Happy birthday sa'yo, be. Ayan, more birthdays to come. Shoutout po sa inyong lahat at sa mga shoutout po natin sa next mukbang na. And get well soon po, Tita Cynthia. Ingat ko po palagi, Ken. Magpagaling ka, Tita. And congratulations, Baby Allison Ryan, with high honor.
Yes, Si Kathleen Allison. Congratulations, baby girl. And Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Ingat ko po palagi, Ken and Tito Ma. God bless po. Yes. Masarsan eh. Ayan. Ayan mga kapudibis, ang ganaki ng video, mi. Kita-kita sa susunod po pa. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga